Hello everyone! This is me again, Jobog, at welcome back sa ating YouTube channel! At kung bago ka pa lang sa ating channel, make sure na click mo na ang thumbs up button, subscribe button, pati na rin ang notification bell button para mas ma-update ka sa ating mga susunod pang videos. At ang video natin para sa araw na ito guys is another makeup video dahil sobrang namimiss ko na naman mag-makeup. And yung makeup look na aking gagawin ngayon ay alam ko nababasa nyo na sa title. Gagawa po tayo ng Galaxy-inspired makeup look or makeup tutorial, kung ano man ang gusto nyong itawag doon. Basta ang gusto kong gawin ngayon ay Galaxy-inspired. And guys, hindi lang siya basta makeup video dahil meron akong gustong i-share sa inyo na palette, which is yung gagamitin ko nga ngayon dahil nabili ko lang siya for a very affordable price sa Shopee. Yes, sa Shopee na naman. Para sa akin, sobrang sulit kasi ng palette na to. Natuwa ako sa kanya, nakyutan ako sa kanya. And gusto ko siyang i-share sa inyo dahil sabi ko nga sa inyo kanina, napaka-affordable niya and sulit na sulit. Meron na siyang mga matte shades, meron na din siyang shimmer shades at saka yung mga ilang neutral shades na kailangan natin for our transition shade. At yung palette na sinasabi ko nga sa inyo guys ay itong Beauty Glazed na palette. Ayan, napaka-cute nito. Kaya gusto ko sana siyang i-share sa inyo kasi baka, alam niyo, naghahanap din kayo ng palette na ganito. Kasi guys, alam niyo, meron na siyang 4 na iba't ibang kulay. So, ayan siya. And ito yung front niya. Ayan, yung Beauty Glazed color board na palette, eyeshadow palette. Makikita nyo guys, napaka-cute niya. Ayan, ganyan siya kapag binuksan nyo. Ayan. So, yung una nyo makikita ay color green. Tapos, kapag ginanyan nyo pa siya, makikita nyo yung sunod na shade, which is yung parang more on peachy tones. Ayan, neutral colors. Tapos, sumunod naman ay mga touch of blue. Ganyan. At sumunod naman dun ay ito nga gagawin nating look ngayon, which is, ayan, parang combination siya ng purple, ng violet, ng medyo pink, ganyan. And ayun, gustong-gusto ko siya guys i-try dahil alam ko magagamit ko nga siya dito sa ating channel. Marami tayong magagawang look dito, kaya ayan, gusto ko muna siyang i-share sa inyo. And yun nga, napili kong look para sa video ito ngayon is yung, ayun, yung Galaxy-inspired na makeup look. And hopefully guys, ay ma-achieve natin yung Galaxy-inspired makeup look gamit lang itong palette na to. And para sa akin lang naman, ay sulit na siya kasi marami-rami ka ng look na magagawa sa palette na to. Marami na siyang kulay, iba't ibang tones, iba't ibang shades, ganyan, kagaya nitong green. Yan, ganyan yung mga tones niya, iba't ibang shades. Kaya ayan, marami ka na talaga magagawang look dito, lalo na kung creative ka. Ayan, perfect sa'yo tong look na to. And kahit hindi ka creative guys, magiging creative ka kapag nakita mo na tong ganitong klase ng palette. And kung interesado kayong malaman kung paano ko gagawin yung Galaxy-inspired makeup look or makeup tutorial, huwag na rin tong patagalin. Please, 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 keep on watching. And guys, ayun na nga, bago tayo mag-start mag-makeup, gusto ko munang i-grab tong opportunity na to para magpasalamat po sa inyong lahat. Dahil tayo po ay 10,000 na dito sa ating growing family. Kaya gusto ko munang sabihin na thank you all so much sa inyong pagsuporta, sa inyong titiwala sa akin, sa inyong love. Kaya tayo ay dumami ng ganito. Kaya abangan nyo yung mga susunod kong video o yung sunod kong videos dahil nandoon yung ating giveaway, yung aking first ever giveaway bilang salamat ko na rin sa inyo dahil tayo nga ay lumalaki na, patuloy tayong lumalaki, patuloy nyo akong sinusuportahan dito sa ating channel. Kaya yun, abangan nyo guys yung video na yun. Lahat naman kayo ay pwedeng sumali doon. Tsaka exciting yung mga ipapakita or ipapamigay kong products.
Ginawa ko na nga pala guys kanina yung base ko para tayo ay makatipid or makasave ng oras dahil medyo first time kong gagawin yung ganong klaseng look. Hindi ko alam kung mapapabilis ako o mapapatagal. Kaya para makasave tayo ng oras, naglagay na ako ng base ko kanina tsaka ng kilay. At kung paano nyo ako nakikitang maglagay ng base at tsaka mag-apply ng kilay doon sa mga previous makeup videos ko, wala naman akong binago guys. Ganun pa rin yung aking routine. Kaya ayan, pwede na tayo mag-start. And naglagay na rin pala ako guys ng contact lens kasi napakahirap ko lagyan ng contact lens tsaka medyo matagal siyang gawin. Ayan, maglalagay lang ako guys ng concealer sa ating eyelid para lang mas makita natin ang maayos yung eyeshadow na ilalagay natin. And i-blend ko lang siya gamit ang fingers. I-set na rin natin siya guys ng powder. Ayan. Maglalagay na rin ako guys ng setting powder gamit itong Beauty Derm na Bell Mineral Powder kasi hindi tayo sure kung merong fallouts na mangyayari. Para sure, maglagay na rin tayo. Totoo lang, kinakabahan talaga ako. Hindi naman kasi talaga ito yung aking expertise dahil kung alam nyo naman, kung napapansin ninyo, more on ano lang ako, yung mga neutral shades, ganyan, neutral colors. And ayan, ngayon maglalaro tayo ng iba't ibang kulay and sana ay ma-achieve natin siya. Yung unang color nga na gagamitin natin ay ayan, itong pink na to. Let's go, pray for me. Ilagay lang natin siya sa ating eyelid malamang. Para lang ma-warm yung ating eyelid. Yan, and blend lang natin maigi. And ganun din guys sa kabila. Next guys, gamit pa rin yung brush na yon, kukunin naman natin itong shade na to, itong color na to. Yan. And ilalagay natin siya dito sa outer crease or outer V ng ating eyes. Yan, para ma-intensify lang yung kaninang medyo light pink or medyo pink na nilagay natin. Ayan, pang-intensify lang. Medyo dun sa mababang part na natin siya ilalagay guys, hindi na dun sa kasing taas nung pink kanina. Ayan, and pinapasok ko na rin siya dito guys sa gitna kung makikita ninyo. Ganun din sa kabila guys, yun lang din yung color na aking gagamitin. Okay lang yan guys kung medyo harsh pa yung mga edges dahil lilinisin naman natin yan mamaya. And ang masasabi ko lang ay napaka-pigmented. Ayan, hindi ko naman na kailangan i-explain sa inyo. Tingnan nyo na lang, napaka-pigmented nung palette nila. And so far, gusto ko siya so far. Next color guys na ating gagamitin ay ito. Proceed na tayo guys sa purple. Yan, sa mga purple na color. For smoky effect na siya. Kaya dito natin siya i-focus more on sa kanyang dulo. Ayan, sa dulo lang. And ayan. For smoky effect na to guys. Ang ganda ng kulay. Kung makikita nyo lang sa personal. Ayan, blend nyo lang siya ng i-blend guys and para mag-blend in silang lahat. Then balik tayo dun sa brush na ginamit natin kanina and maglalagay tayo dito sa ating lower lash line. Yung mga ginamit natin na colors kanina, ayun, yun lang din yung ilalagay natin sa ating lower lash line. I-connect lang natin siyang ganyan. Kuha naman ako ng concealer at magka-cut crease tayo and dito ako medyo kinakabahan dahil hindi ako masyadong magaling sa cut crease. Pero, gagawin natin ang best natin para makapag-cut crease. Ilalagay lang natin siya dito sa inner part ng ating eyes hanggang dito sa may gitna para merong kakapitan yung mga shimmer shades natin.
Ayan, kapag meron na kayo nagawang ganyan guys, punta ako guys dito sa color blue na palette and gusto kong gamitin itong color na to. Ayan. Yan yung ilalagay natin doon sa concealer natin kanina. And guys, napakaganda ng kanilang shimmer shades. Ang ganda ng pagka-blue, grabe. Ang ganda! Next, balikan ko lang guys yung ginamit nating brush kanina para ma-blend natin yung mga harsh edges or harsh lines para well-blended siya. Huwag kayo guys matatakot mag-blend ha kasi guys, always remember that blending is the key. Blend nyo lang siya guys. Ayan, medyo na-achieve na natin siya. And meron ako nakita ditong isang magandang color blue or light blue or parang silver blue na shimmer. And parang gusto ko siyang gamitin din. Kasi bakit hindi? And ito siya guys. Ito. Yarn. Yan, ito siya. Sobrang ganda ng kulay. Grabe. Sobrang ganda as in. Tapos kapag ka na-blend nyo pa siya ng maayos, ayan. And ganoon lang din guys ang gagawin ko dito sa kabila. Babalikan ko kayo guys kapag ka natapos na natin yung kabilang mata. Ayan, na-blend out ko na mabuti yung ating eyeshadow. And naglagay na rin ako guys ng false eyelashes off-cam dahil alam naman natin na struggle is serious sa paglalagay ng false eyelashes. Kaya nilagay ko na lang siya off-cam. And ayan, so far, gustong-gusto ko yung nagawa kong look kasi hindi ko in-expect na magagawa ko siya. Naglagay na rin ako guys nung glitter na nilagay natin or yung shimmer shades na nilagay natin dito sa taas. Nilagyan ko na rin yung aking lower lash line para equal and mas balance siya. And i-brush off na rin natin itong powder na nilagay natin kanina. Ayan. And ayan guys, kitang-kita nyo naman yung kulay ng ating nagawang eyeshadow ngayon. Ayan, labas na labas yung kanyang kulay. Ibig sabihin pigmented siya. Almost achieve na yung ating galaxy-inspired makeup look na ina-achieve ngayon talaga. Hindi ko ina-expect na ganito halos ang kakalabasan niya. Ayan, tingnan nyo, oh, sobrang lakas maka-fierce na sobrang parang, ewan ko, hindi ko ma-describe. Basta parang, hindi ko in-expect na ako nakagawa ng look na to. And by the way guys, yung akin palang false eyelashes na ginamit ay from Beauty Cosmetics. Yes, and ang number guys ng aking false eyelashes na kanilang sinend ay number 102. Baka interesado kayo. Ito po ay from Beauty Cosmetics. Ayan, yung akin pong eyelashes. Next guys, mag-contour naman tayo at ang contour po na aking ginagamit ay ito pa rin sa Vice X Unclutes na kanilang collection. Ayan, love na love ko kasi ang kanilang pang-contour. Para instant liit ng face, ganun. Inayos ko yung aking false eyelashes kasi kanina pala ay malalaglag na siya, hindi ko napansin. Kaya yan, inayos ko na siya. And pagkatapos natin mag-contour guys, tayo ay magbablush na. Pero dahil ganito na nga ka-heavy yung ating eye makeup, ang best na blush on na ating gamitin kapag ganito yung ating mga looks ay yung mga light na blush on lang, hindi yung putok na putok para hindi na overpower nung blush on yung ating eyes kasi yung focus natin ngayon ay nandito sa ating eyes. Para sa aking blush on, gusto ko sanang gamitin ito. Ayan. From Says Lady, yung blush na yan. Parang baby pink yan. Ganyan. Ganyan yung pagka-pink niya. And hindi siya yung alam niyo yung nagmumura na blush. Katapos nating mag-blush, tayo magha-highlighter na. And gagamitin ko lang ulit itong highlighter ng Vice X Unclutes collection. Kasi sobrang pak na pak ang highlighter nito. Magma-match siya sa look natin ngayon. Nagha-highlighter ako. Gusto ko naglalagay din ako dito sa baba. Instant glow, gano'n. Addict na addict ako sa highlighter.
And para mas ma-achieve na natin itong Galaxy makeup look, ang lip product na gagamitin ko para sa look na ito ay dalawa. So, meron tayong Maybelline New York Sensational Liquid Matte. And itong isa is yung Clinique na lip gloss. So, ito lang kasi yung pinaka-dark ko na shade. Dahil alam nyo naman ako, hindi ako masyadong ma-dark na lipstick. Kaya, ayan, ito na yung para sa akin yung darkest lipstick na meron ako. Tapos, ganun lang guys mag-blend ng lipstick. And para makumpleto na yung ating look, maglagay tayo nitong lip gloss from Clinique. And pagkatapos guys ng lahat ng ating in-apply sa ating face para ma-achieve itong Galaxy-inspired makeup look, ipa-finalize ko lang guys itong ating buong look and babalikan ko kayo mamaya. At ito na nga guys ang ating final look. Ayan! Sana guys nagustuhan ninyo itong ating Galaxy-inspired makeup tutorial at ako personally gustong-gusto ko siya. Gustong-gusto ko yung kinalabasan niya dahil hindi ko ine-expect na magiging ganito siya. Hindi ko ine-expect dahil hindi naman ako mahilig maglaro kasi ng mga may kulay na eyeshadow, ganyan yung mga colorful. Para sa akin nagustuhan ko tong ginawa kong Galaxy-inspired makeup look. And sana guys kayo din nagustuhan ninyo. And maraming salamat guys sa panonood nitong aking video. Huwag niyong kalimutan guys, i-like ang video na to kung nagustuhan ninyo. I-share nyo guys sa mga friends niyo para makita nila kung paano natin na-achieve itong Galaxy-inspired makeup tutorial. And huwag nyo rin guys kakalimutan mag-subscribe. Again, thank you so much 10,000 people sa inyo pong suporta sa akin. Simula noong una pa lang hanggang ngayon, maraming salamat po. Guys, abangan nyo yung giveaway sa susunod nating video dahil i-announce ko dun yung mga matatanggap ninyong product. And bago guys matapos ang video na to, shoutout muna kay Miss Joyly Vlog and kay Miss Michelle Aleman. Maraming pong salamat sa inyong panonood ng aking videos and hello po sa inyo. Maraming salamat guys sa panonood and I'll see you on my next videos. Bye!